Ayos. Daming kahoy ah. Run. Ma? Ay kicap tiluko. Kicap magayam. Madinaim baga. Datdug ko dyan. May kumananain. Kastoy ito gamit dito eh. Ah. Ay, kuna manggamin taktay ka. Jagayam. Ay, sige, thank you. Ay, kastoy. Mamugay niya. Mana no? Kena sa kayo mga pinakapakpak mo. Muna na, irawiwa nga. After pinagkwad kayo. Ako, Jagayam. Pagcap ano eh, kaman no. Naiyakan ka naman. Grabe, nagseti naman ang kamnyak ba? Pangalawa na yan ah. May nagapon naman di kicap mo. Ka, napilot ko lang di yun ay kalasada taktay. Ay. Sabag mo yan. Ka, kinang ko na. Nabisinak gabinan. Bagla na tatigi ka mo, natdugmon. Naparta ka mo kaday. Magandungan, dawat kang alawa. Alay mo na ako na. Wan, Pasensya ka na napakpak ka. wan, namaminsan ka. Durpukan tumang kami. Sakto matimang pakpakan yan namaminsan.